dira for free. Pakita ng map ni. Tara, free map. Buto kayo, 3 hours ang ang biyahe. 3 hours kami? 3 hours ka pa na mong biyahe. Philadelphia cheese steak. So we got the cheese and the steak. Oh. Wow. Nice kayo. Sobra ko. Like a bird. Bird? No? Ah, napatay. Bird's good eh. This is the lower Senate Park. What? Say it again. Lower Senate Park. Okay. And then over there is the upper Senate Park. Alright. Mura ko gas Ayala. Wait. What is this? The Russell Senate Office. I know pa. Pero wala dito alam. Ang front sa kuan mo. And Yeah? that's the Washington Monument. Ang unsa? Over there. Hindi mo kita. Di ba? Layo kayo. Ayun may kayo. The United States Capitol. School, field trip siguro nila sa eskwelahan. Mga bata, mga good. Unsa na dira? Capitol, The US United Capitol Visitor Visitor Center. Center. Unsa na diha ni? Exhibit sa siguro han. Tekan man mga museum sa dire. Nice kaayo. Sige ko ingog nice pero nice gid ta jud. Yeah, ang weather no? Aha. Like dili siya. No, di pareha sa Jersey or New York. Yes. As in, nice good mo bakasyon kanang kapoy sa trabaho. This is the United States Supreme Court. Basta na ganing lolo nga salida sa TV, usually kanilang backdrop. Jefferson Building. Yep. The Neptune Fountain. Hala, labi ay ligo. Limpyo ang water. Hala, turtle. Oh. Okay. Nakita nga ko nga kung pangandoy makita sa US. Yung nang ina nga balay-balay ba? Cute kaayo, di ba? Nakita ko kung kaon nagbalik. Ay, agod ang busog na sa nayas nilo. Init na It is very good. Number one combo with rice, taco with beef, burger. Alam kayo ng brother mo. Mga on. Init ka ayos tanan, grabe. Makaluya ang kainit at makaluya kayo ang kainit ay. Wala ka dahan. Samot na akong tambok, bugat pa ang bag. Bag! Lapay bag! Buhay po ang drinking fountain ngayon ano yun. So, how do you use it ni? Push? Again. Arami pa ingon sa US Botanical Garden. Init kayo sa ba? Namin na payong. Hindi kayo maulan. Ano nga nagadag payong pero wala niya giable. Kaya nag-ulan-ulan ba kanina? Ay, kanang habuha mo ba? Ang ilahang payong dire kay para rabi sa uwan. Lagi. Sige lang, antusan lang. Tambukan na ako daw. Yes, kayo. Sige pa sila construct of kuan. Ang butong sa na. Mo na entire map? This is the desert area. Desert plants and plants talking
Kanya? Sige, kita ginagawa ito. Awa. Wala ko kita ano sa Pilipinas. So, asa ka nasan? That's called the Capital Reflecting Pool. Yan naman, do you know? Why? Mura yung shooting mo. Dili ko kilid ka na magtanaw ka ng mga historical background sa akong mga laag. Kung ako alam is maka-picture. Layo to sa Capitol. Ayan. Are we allowed to go down? Yeah. Oh, we are. Itik! Itik na ni? Ganong colored? Ano mo ginagawa ito? Hindi, puti mo gudang itik sa ako. Kuya, watch ko niya. Wala ni. Taas kayo, oh. So yun na ito, one lang. And unloadan ako one day siguro. Okay. This is not here man. Mhm. And then Ano tapaingon? we're going In fairness, mingaw kaayo ilahang ko ano, ilang train station. As in, unlike New York, limpyo kaayo ilang train tracks. Awakan, oh. Wala dyan kayo makita ang mga basura sa ilang train tracks, ilang trains, ilang, like, ilang floor, oh. Wala ra na kwenta sa New York, ano? Pero as in, nalimpyuhan ko, limpyo dyan siya. In fairness. Dili kay itap ni mo, para mo exit ka. So we need 2 cards, Jahan. Lagi, we need 2 cards, giving hindi pareha sa New York, no? Time to rest after walking for like 3 hours? Maybe. I think so. One nap later. Imagine na mo travel ka alone. Unya, ikaw ra isa. Yan ana. Di siya ko pwede eh. Ikaw na eh. Baka sugahod ka. Alone? Na, dalawan na kayo ko. We want Daghan ka ayog mga kananan nearby sa among hotel. So dili ra mi maglisod. Nice. Hello, na ang nakitaan. Ano na, hindi nakitaan. Na sila yung bubbles. Na sila yung bubbles ni. Nabito. Sige, winter melon. So, unsa man, ari ta magkuha bubble tea and then we eat somewhere. Saan ako nakadungog ana today? Sabi na ako sa New York, karami ako madunggan. Sabi na ako makapahulay akong dunggan ana. Nature city, di ano. Maano mo napilian kanan. Noshi. Kanang rice bowl na dito. Either way. Okay. Noshi, udos, noodles, and sushi. Our orders are here. Busog na kayo, Miss Tanan. How's the food, Han? Lami. Gikabuhi lagi ko. Laway, tiguang na siya kayo kustanan do. Biha. Kuan ni. Gikabuhi ko kay kanang. Sana, dili ka circulate ang hangin sa sulod ba niya. Dry siya dili ang sama ano. Dili pareha sa Philippines ba nga na kay hangin karon o tanawa. Uga ka ayo, uga pa sa kunaw. Hindi kasi yung jacket it's not. Kapag magbitbit og jacket, good. Ibang kita ko nga ng jacket ka, walang kisod pa. Part 2. Part 2 sa among vlog later. Thank you so much guys for watching. Hope you enjoyed the video and see you next time. Bye. Bye.